Maray na buhay with Kuya Noy! Good morning po sa Tuya Gabus. Sabado time is MBN time. And syempre, dahil mga kukumpleto ang sa tuyang Saturday morning if day ko kamo kairibahan. Tama ka Diba? dyan, Kuya Noy. And sarong oras na naman na pano nin kaaraman, kaugmahan, asin ang paborito nindo, Papremyo! And bako ilang yan, Miss Rain, igwaman kitang special guest this episode na saro sa mga sikat na Bicolano. Wow, si Say daw yan. Si Isay daw yan, Miss Iris. Kaya abangan tayo yan. Tutok lang kamo mga ka-MBN, lalo si mga radio listeners ta sa OKFM, Bossing Bossing. FM, Idol FM, and sa DWIZ And sa Bossing FM pala, shout out kay Rex Villegas. Nag-text ako yan. Good morning! Nag-text ako yan, mga kapi-kapi lang da kami tamay. Magagayin da siyang ibabareta sa kuya. And syempre, alam mo, alam din doon na ang satuyang show, ang ini satuyang digital series ko, agwa na kitang more than 300,000 na viewers. No? We are growing Galing, talaga. galing. And thank you. From 150K to 300,000. To 300,000. Yes, And salamat. syempre, di yan mangyayari kung bako sa indong tulo. And of Dahil course, sa imo. dahil sa Kuya Noy. And syempre, mapasalamat po kita sa gabos ng mga listeners, viewers. Salamat po sa indong gabos. Maraming Thank you, salamat. Thank you so much everyone. po, Kung mayo everybody. kamo, mayo ining show. Yes. ini. And syempre, Salamat asahan po, nindo po. na ang MBN, syempre, mas papagay nun tapang iniyo, mas nakul kita mga surprises sa inda, and gusto taman kung anong ining opportunity na may ilo-launch kitang sarong big event digdi. Ngunyan sa maabot na May. Ano yan, Arap- Kuya Noy? Ano yan? Ang May kaya Abangan saro yan ko ang yan. special month sa kota. Yan ang birth Birthday month ko. month. Yes. Kaya abangan nindo. Ang detalye, syempre, mahiling nindo, maaaraman nindo, mayong iba kung sa inang digdi, syempre, sa tuyang show. Sorry po, medyo namamalat ako. Napuyat po akong duwang banggi. Busy si Busy Kuya. sa visitation, Visitation, sa saka trabaho. invitation. Medyo gulpi. Saka sa Borahat, pinili po ako ngayon. May hiling. Anong schedule mo duman, Kuya Noy? Para kung dudumanan ka nila. Kung si say aram mo ngunyan, bako man akong medyo ako kaladkarin ako ngunyan. Kaladkarin Madali akong friend. kaladkarin friend. Madali akong alukon. Pag banggi may nagte-text, may anong ginigibo mo Medyo na, nagpapahingalo duman na kaya kamo minsan maduruman kita. Lalo na itong amigo tango niya na gesta. Mahilig man to magluwas. Gwapong-gwapo to. Vlogger. Alo kung taman to duman. And speaking of big event, Kuya Noy, na na-mention mo na magkakaigwa this May, I am sure abanganin kan sa tuyo mga ka-MBN Yes, viewers magayon and yan. listeners. So sobrang exciting, kaabang-abang mo talaga. At gura nga rin, abo ko ng ABT nun pa sindagot sumunod sa biyon. Tao, arachana. Para- Dami kinikit mo sa Para akin. may Okay. suspense, Suspense. diba? Magiging big hit yan sa to and mas dakol kitang mapapaugma as in matatabangan dyan. Yes. Tama ka dyan, Miss Iris. And for sure, magiging avenue man ini sa mga young and aspiring artists and mataoning bagong mga ideas as in mabida kan tibay kan sa tuyang mga kadistrito. Yes, of course. And syempre, abangan po nito yan, mga kadistrito. Uya naman ang satuyang inaabangan ng mga shout-outs and greetings kang satuyang mga viewers. O Kuya Noy, puunan mo na yan. Ini si Linggit Bolinggit. Linggit Bolinggit. Yan. P-A-Z. Pangalan niya lang pala to. Linggit Bolinggit. P-A-Z. From A to Z. Oh, yan. Good morning, watching from Calabanga. Good morning. Hello. Viewers sa Calabanga. Haliman po kina Nita Metran Domitita. Tita, Domitita. shout out po sa mga taga Sitio, California. Ay, so kaya ako kini, Concepcion Grande. bisado ko daw siya. Pinmi kami nag-text kayan. Ninita. Hello, Ate Ninita. Of course, igwaman po kitang greeting from Doc Leslie Bustarga Villamor. Wow, Doc Leslie. Doc Thank you, Leslie, Doc Dr. Leslie. Kuya. Nagdadalan pa lang sa si Doc Watching Leslie. from Villa Naga Oviedo. City Hello po, Hospital. Doc. Yes. Oo, si Doc, ka-basketball tayan. Matibay yan si Doc. Matibay Doctor mag... ko po. Doctor mo si Doc. Oo, since nung Macho bata- na, gwapo pa. Di ba? Si Kuya Noy talaga. Daw ken si Ryan Rocco. Dahil ganun kayo mga
mapadaog ni si Attorney Ryan Tadigde. Ayun, di mapadaog. Matibay yan. Ayan, hello kay Doc. And hali man po kay Ma'am Cecile Velada Amaza Benzon. Benzon. Good morning po, Sir Nonoy. Congratulations po sa bagong show. Every morning, greetings Greetings. from Po-Ups Family. Po-Ups Hello Family. po. Hello, Kung good tama man morning. ang pagkasabi ko. Hello, Apelyido Po-Ups. nito. And igwaman po kitang greeting from Miss Rhea Ribestual Yantino. Sabi niya, marhay na daw po, Kuya Nonoy. Marhay na aldaw Marhay din na po aldaw, sa inyo. Miss Rhea. And Miss Rhea. Good morning. Good morning po. And haliman kay Manilyn Perez Brizo. Wow, garo Marilyn Monroe ang name ni Madam. Hello po, akong Nonoy. Hello po. Hello din po. And shout out kay Anjena, kay Paleng Simon. May mga tinao sa tuyang gift certificate. Nagsusupport siya sa tuya. Sabi niya, shout out lang da, mataw da siyang 10,000 pesos. Hello po. Wow. Very Iba talaga ang Very, mga ano yan, kakilatan. kuya ta yan sa Eagles Eagles. po. And syempre, si sa president mo niyan, kang Casares Eagles, si Sir Ryan Nagrampa. Kuya Ryan, mabuhay ka. I love you. Ayan. Salamat po, Sir Simon, for the sponsorship. Yan. And hali man po kay Miss Melody Corpus. Marahayan na og to Kuya Nonoy magtuto mula ka naman Camarines. Sorry po, mula ka naman Camarines Sur. Yan, nahahawa na ako sa iyo. Yung tapos may nag-text kaso bago kita nag-podcast show. Sabi niya, sabi ko ma-shoutout ako kay Simon. Itong sabi niya nga ni mataw siya ng sponsorship. Abo man magpadaog sa akong amigo, si Mon, si Solomon Ngo, taga-Iriga. Ako ngayon dahil, hello Kuya Mon, idol. Sabi niya, kung si Simon ngayon mataon 10,000, ako man ngayon mataoman. Pero sa iya, goods na semento itataon niya. Sabi ko, dahil man semento, ikaman. Sir Mon. Alright, igwa pa kitang greeting from Maymay. Sabi niya, marhay na buhay po, Sir Kuya Nonoy, magtuto. Watching from Sagurong, Pili. Camarines Sur. Hello, Maymay, babae, Maymay, lalaki. babae. Kasi may bisado man akong Maymay Pakamara from Pagtido. Kuya Maymay, pabuhay ka. Yes, mabuhay po sa Maymay. mga Maymay. Maymay or Maymay. Haliman kay Marie Chris Lumbao. Good morning, Kuya Nonoy. Watching from Kanaman. Wow, Hello. nakulong kitang Wow. viewer sa Kanaman. Bako yung representative from Kanaman. different municipalities. Yes. And syempre, ini si Ariel Alarsio. Maray na buhay, Kuya Noy. Watching from San Felipe, Naga City. Thank you. And Haliman kay Jacqueline Villaraza. Hali po sa barangay Tarusanan. Sorry. We love you, Kuya Nonoy. we love you too, Jacqueline. And sa Roman See po, you. greeting from San Antonio Milaor, from Girly Bersenas Chan. Good Wow. morning po, Miss Girly. Milaor, nasa lampas na siya sa 3rd District. Talaga. Pero kadakol, ano mo ang nagdadahog sa to, nagdadalan sa to all over the Camarines Sur. Yes. And not only Camarines Sur, Bicol Region. Bicol Region. Yes. And kay Esther Agorita Cuera. Good morning po, Sir Noy Magtuto. Good morning, po, Ate Sir Esther. Morning. And Damon mapahuri si Miss Mary Joy Recto. Sabi niya man po, Diyos marhay na aga po, Kuya Nunoy magtoto asin sa gabos po. Good morning po. Good morning, good morning po. Hali man po kay Miss J. Magzam Onalima. Good morning po, watching from Ocampo. Hello Wow. po sa mga taga Hello. Ocampo. Hello po kay Mayor Alan Go. Good morning po. Good morning. Okay, so may pa-shoutout tayo ngunyan. Shoutout kay Deacon Antonio Toledano, ang sakuyang kababayan, Haling Wow. Libmanan. Marhay na Oh, taga aga po. Libmanan. Iyo Sa po. Libmanan. Nice. Hello, Alright. people of Libmanan. Yes. Good morning. Mga Libmanan niya. Good Ah. morning po. Alright, so Sabado is time for informative stories and good vibes segments. Don't change the channel to mabalik pa ang sa inyong favorite Saturday barkadahan, ang Marhay na Buhay with Kuya Noy.
Looking for a swift and dependable internet connection? Discover the seamless process with SVM Marketing Solutions, the trusted distributor of PLDT Internet. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Select your preferred plan, fill in your information, and click Submit. Just one valid ID needed. It's that straightforward. With SVM Marketing Solutions, applying for PLDT Internet is a breeze. Discover a culinary journey like no other at Soledad Restaurant. Indulge in the rich flavors of Filipino, Spanish, and Bicolano cuisine, meticulously crafted to tantalize your taste buds. Planning a special event? Soledad caters to all occasions, ensuring your guests experience culinary delights they won't soon forget. Make your reservation today by calling 0919-073-7394 or message us on our Facebook page. Have it all at home. Introducing the new Fiber Unli All 1399, Unlimited Fiber, Unlimited Entertainment, Unlimited Mobile. Apply now. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Maray na buhay with Kuya Noy! So, nagbabalik po ang Marhay na Buhay with Kuya Noy. Ngunyan na mga panahon mga ka-MBN, kadakol na mga influencers ang pigsusubaybayan kan sa tuyang mga kababayan, lalong-lalo na digdi sa Bicol. Tama ka dyan, Miss Rain. Kaya sinasabi nga ni Linda na ang new breed of celebrities na talagang sikat mansinda. Yes. Ayan, And dakula. ini pati mga influencers na yung Bicolano ini. Ayun, Sikat tama na po. sikat, Ayan, di Kaya ba? talagang embracing our local artists Yes. sa Bicol. And dakula man ang sa indang role sa pag-influence and sa pag-share ng values sa satuyang mga kahubenan. Yes, that's true. Mga digital influencers and vloggers na responsible, entertaining, and promoting inspiring stories. Correct. That's right. And pigkukonsider man sila na responsible netizens. Yes. Yes, Oo. Miss Rain. And speaking of being a responsible netizen, ini mga ka-MBN ang dapat tang pakatandaan para maging responsableng netizen. Okay, number one. Ano ang dapat Number gibuhon? one, be mindful of what you post online. Yes. Correct. Sa iling ko ini sa tuyang influencer, number one, check. Agree ako din sa iyo. Mindful maray, siya. very Yes, mindful ang yan. content. Maray ang credibility kaning sa tuyang guest mo niyan. Eh, bago yan pa shout out man pala kay Papa Omar. Papa Omar, hello. Sabi yan na. Hello. Yan siya diglingon niya sa studio. And number two, syempre. number two? Tadada. We should avoid sharing fake news. Yes, of course. Of course. Tama, That's that's very right. important. Dapat talagang itong tunay sana. Yes. Diba? Dapat Saka, reliable alam and din, credible ang mga sources Yes. sa gabos sa social media Mhm. accounts. Tama. That's true. Saka sabi ninda, ang fake news, nakakamatay din yan eh. That's true. Oo. Kaya be careful na lang po kita kung ano ang mga isi-share ta sa social media. Lalo na one click away lang kita pirmi. Pero may hapot ako. Ito daang nagkabalikan na si Say. Si Sayan Noy. Fake news. Fake news ba yun? Hindi, Alam mo nagkabalikan? si Bea Alonso saka si, totoo yan? Is it fake news? Anong, Pero dahil ko po yung nabalitaan. oh yan, ako nililing ko yan. So, Yes, data ara. Dapat, Daita sana, ara. let's wish na Yes. magkabalikan sila. Di ba? Malay mo. So, Di ba, napag-urulayan kaya ang second chance? Mas magayon. Malay mo. Bawal ka mo sa nagkabaralikan. Bawal mo magbaralikan. Sige daw, hapon ko yan. Actually, naisip ko yan na iapot naman sa vlogger ta. Matibay yan. Aram mo, kadakol itong Ay, aram information. lang mga nangyayari sa Of social course, media. sa social Yes. media. So, ilingunta kung saro yan naman sa Kung updated man. fake Yes, news o bako, yes. o totoong news yan. Alright. So, speaking of pagiging tunay as in totoo, importante man po na maging always kitang be truthful Oh, sa yes. kung anong share tang online, lalong-lalo na po iba't iba ang satuyang mga audiences sa satuyang iba't ibang social media platform. Yes, kasi very important na dapat totoo ang sinasabi mo. Kasi Yes. Sinda nagtutubod. Idol ta siya. Idol ta Sinda. So, Kapag whatever they nag-look say, up ka kan sa oo, tao, of whatever course. you see, papaniwalaan. Yes. That's Yes. right. Mm-mm. And of course, we should credit the source when reposting. Lalo na pag mga news, yan. Yeah. Oo. Importante. To avoid plagiarism na rin.
And of course, number 5, please don't engage in cyberbullying, mga ka-MBN. Very rampant ang Tama. cyberbullying sa social. Sadly. Totoo yan. Ang inkataid ko, binubuli ako. Pero baka may cyberbullying. Pero baliktad ko. Ang ikataid ko pa ang nambubuli sa akin. So, mga ka-MBN, sabi-sabihan Hindi ta ko po to- siya minsan. Ibig sabihin, I remember kasi si past episode, sasabi sa kanining kataid ko si Iris, Anong parang sinabi bully mo ngayon ako. Ito pa siya po anong bubuli sa Ayan po, kuya. nahihiling po ni sa live ang totoong kulay. Dayaman po. Pero napakabuot po na tao ka ni Kuya Noy. Mas kitig buli-buling. Okay lang na ako bulihon niya, pero kamo, dae. Dahil po. Dae pa yan. So, maray na pero kitang maging mabuot sa tuyang mga kapwa-tao. Matutong maging mapugkumbaba. As in, lagi ta pong i-consider That's true. ang mga That's tao true. sa paligid ta. And siyempre nga ni, we have to always think before we click. Yan, tama yan. Ang importante General pag rule. dapat bago ka mag-gibo kung ano pa man dyan sa click, dapat pinag-iisipan. Ayun, Yes. tama. Diba? Tama ka dyan, Kuya Noy. Uso na pati talaga, totoo na po talaga itong cyber footprint. Kung ano ang pinost mo sa internet, yaon na yan dyan forever. That's true. Kaya, think before you click. Dahol na naman nanudan ang satuyang mga ka-MBN sa satuyang pag-ulayan to segment this episode. Yes, that's right, Miss Alex. Mas magiging exciting ang next segment na ni Pulita makakaibahan ta ang saro sa mga sikat na vloggers sa Bicol Region. Wow! Yes, saro siyang sikat na vlogger. Kung sisay siya, abangan tayan sa pagbabalikan. Marhay na buhay with Kuya Noy! Looking for a swift and dependable internet connection? Discover the seamless process with SVM Marketing Solutions, the trusted distributor of PLDT Internet. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Select your preferred plan, fill in your information, and click Submit. Just one valid ID needed. It's that straightforward. With SVM Marketing Solutions, applying for PLDT Internet is a breeze. Discover a culinary journey like no other at Soledad Restaurant. Indulge in the rich flavors of Filipino, Spanish, and Bicolano cuisine, meticulously crafted to tantalize your taste buds. Planning a special event? Soledad caters to all occasions, ensuring your guests experience culinary delights they won't soon forget. Make your reservation today by calling 0919-073-7394 or message us on our Facebook page. Have it all at home. Introducing the new Fiber Unli All 1399, Unlimited Fiber, Unlimited Entertainment, Unlimited Mobile. Apply now. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Marhay na buhay with Kuya Noy! Nagbabalik ang Marhay na buhay with Kuya Noy. Mas magiging maugma mga ka-MBN ang satuyang episode ngunyan ta espesyal na naman ang satuyang magiging guest sa kadistrito Bida Ka. Kan mga nakaaging episode, naging bisita ta si Marco Gumabaw and si Miss Happy. Today, saro man sa mga sikat na vloggers ang satuyang makakaibanan. That's right, Miss Iris. And daita na pagparapahaluyon pa. Kasi for sure, inaabangan na siya kan sa tuyang mga ka-MBN. And let's welcome sa Marhay na Buhay with Kuya Noy, si Boss Carepa.
Alright. Welcome po. Good morning. Welcome po, Boss Thank you, Boss Karepa. Salamat sa pagpa-unlock mo sa muya sa tuyang show mo niyan. So, gusto mong bumati muna po sa mga viewers. Hello, shoutout sa lahat ng mga karepa natin dyan, mga kababayan, taga Bicol. God bless sa inyo lahat. God bless po. God bless. So, yun. We are very happy na pinaunlakan kita ngunyan ni Boss Karepa. So, data na pahalo yun pa. Haputunta na siya kang mga gusto tang maaralan. Para mas kabisado ta siya. So, Boss Karepa, bago ka maging vlogger, ano ang sa imong pinagkakaabalahan sa buhay? Nag-start kaya ako mag-vlog kang nasa US pa ko. Kumbaga, ang father side ko kasi is American, tapos yung mother ko is Pinay. So, kumbaga dito ako pinanganak. We're in America, bro. May lahi pala ni si Boss. Dito ako pinanganak sa Philippines, pero pumunta ako dun sa daddy ko. Tapos, nag-work ako doon. Then, parang na-miss ko yung Pinas, kasi dito ako lumaki, sa Pilipino. So, hindi ko maalis yung ano ko pag nasa Facebook. So, nag-isip ako ng way para makapag-communicate. So, And buti hindi mo nakalimutan magsalita ng Bicol. Bicol. Oo. Pero may. Kasi pag nagpapamanila nga ni ako, minsan nalilingawan ko mag-Bicol. Paano na joke itong lang. Bicol, Tagalog, Bicol, Halo. nahalo ng tag. Pero matibayan talaga mag-Bicol si Oo, Boss talagang Karepa. kakagulat Sa nga mga ni, oo. vlog niya. Ligdi Umawat ako. kami duman. Minsan randomly nahihiling ko si Papa ko, siya ang tigdadala. Okay, so Boss Karepa, ikaw pang sarong hapot. Ano si mga naging challenges mo kan ika nagpupuon pa lang mag-vlog? Saro sa mga challenge sa vlogger is, pag nagpuon ka kayo mag-vlog, syempre, mapuon ka sa zero. So, may panagdadalan, sige mong giburing video na may panagdadalan, kaya. So, gabos na vlogger dyan nagpupuon. And mayong kakulab kasi may bistali sa emo. Mana nga ni nagdadalan, may mga haters ka pa. Kaya gabos yung pag-aagyan. So, saro sa mga struggle as a content creator. So, Boss Karepa, sa mga nagibo mo pong vlogs, ano itong pinakasuno mo? Or sabihin ta ng most viewed kang followers mo sa Facebook or sa inyong mga avenue? So, as a Boss Karepa, may mga character kasi ako. So, isa sa pinakasikat na character as a, is ang Boy Lado. Si Boy Lado? So, yan talaga ang tumatak sa buong Kabikulan. Na actually, hindi ko rin alam kung bakit, pero tsaka ko lang na-realize na yung Boy Lado pala is unique. Kumbaga, wala kang makikita ang Boy Lado. Di ba? Paano itong nag-log sa isip mo, Boy Lado ang ginalaman mo? May ginagawa kasi ako, sir, na na parang content, na kumbaga, parang reality content. Tapos, so, as a comedian, kailangan ko mag-isip ng pangalan na parang comedy pakinggan. Kasi pangit man pag normal, tapos pag mga normal yung ginagamit mong pangalan, may nadadamay. Parang gano'n, di ba? Parang dinamay mo pa yung pangalan ko, parang gano'n. So, naisip ko mag-isip ng iba, then bigla nang pumasok sa akin na yun, Boy Lado. Kasi, parang Boy Lado. Then, yun, doon na nag-start yung Boy Lado. And baka din do aram si Boss Karepa, bako lang siya matibay na vlogger, matibay na basketball player. Ay, wow! Iyo pala, nadadalan ko. Nadadalan nito yan. Nagkakawat ni si Boss. Okay, kaya yan, dagdag na information about sa satuyang Boss Karepa. Ano pang gusto nindong ihapot para makanood kita? Go. Alex, don't be shy. Sige. Kasi ako, very big fan talaga ako ni Boss Karepa. Lalo Thank you, na thank katong pandemic, Yes. nagsikat talaga si Boss Karepa, lalo na tong Boy Lado niya. Pero may ko itong tigdadalan, subaybayan ko talaga to sa YouTube. Thank you. Kaya, Boss Karepa, ano po ang inspirasyon mo sa pagiging content creator? Kumbaga, sa content creator, as a Boss Karepa, may mga nilulook up din kasi ako ng mga vlogger na pinapanood ko lang sila dati. Then, sabi ko sa sarili ko, parang kaya ko rin. Di ba? Parang kaya ko rin mag-vlog ng ganito. So, nung una, nung nasa US ako, ang ano niyan is, nag-try ako 2017. Kaso nga lang na-realize ko na mahirap pala. Tumigil ako, nag-work na lang ako. Then, trinay ko ulit ng 2019. So, doon na. Sa US yan? Sa While US. you're in doon the ako US. nag-start talaga sa US. Tapos, yun na yung naging way ko para mag-for good ulit dito sa Philippines.
So kung nasa US ka, nag-vlog ka na duman? Nagbo-vlog while nag-work. Oo. About the boy lado na o the ipa? Bicol na, sir. Bicol na talaga. Oo. Kumbaga, kasi yung mga friends ko sa Facebook is mga Bicolano rin. So, sila din lang yung nanonood nung una. Oo. Hanggang sa dumami na lang. Talaga, galing. So ano ba yan, Boss Karepa? May schedule ka ba na araw kaning aldaw, ma-video ako, mag-ibang content? Or ano lang siya, garo, Random lang. random na maisipan ko, Oo. araw kani. Nung una, parang random lang siya. Tapos nung parang yung naging career ko na eh. Yeah, so ginawa ko ng schedule yung sarili ko. May oras din ako ng paggawa ng video, may oras din ang pang-upload. So, kunwari, gumagawa ako ng video every other day. Tapos pag may mga ibang kailangan gawin video, minsan ginagawa ko daily. Mahirap din eh, pero ang goal ko is hindi lumampas yung isang linggo na wala akong upload. And just imagine kung kita 300,000, more than 300,000 views, si Boss Karepa, 3 million! Just imagine! And proud Thank you. Bicolano, si Boss Bicolano. Karepa. Yes. So, Oo. aramdaman na medyo tight po talaga and critical ang pagiging content creator. Dahil kitang kakompetensya, kadahol na ibang content creator dyan. Paano mo po tig-sustain si pagiging content creator mo? Paano mo ginigibong mas relevant ang sa diri mo sa parang online world? Sako, lang ako, kumbaga nag-stay lang ako as ako. Kumbaga kasi ang pinakaano ko, sir, kumbaga, ang goal ko as a content creator, ako yung pinakaunang Bicolano na magwa 1 million sa YouTube. Parang gano'n. No? So, marami ng mga Bicolano na nag-million sa YouTube, pero ang gamit nila is Tagalog, di ba? Pangkalahatan. So, wala pa ako nakitang Bicolano na Bicol talaga yung ginagawa niya na nag-1 million sa YouTube. So, nagawa ko na siya sa Facebook na nag 1 million. 2.7 na ngayon. So, Pwede rin kung maaraman pera na ang followers mo sa Facebook. sa Facebook is magto 2.8 million. Grabe. Mga Bicolano, 90% Bicolano. Oo, 90%. Tapos sa YouTube, 750,000. Konti na lang. Konti na lang, konting Kaya, ano na guys, lang. Kung si Boss Karepa, sabi niya, naka 2.8 million Bicolanos na siya. Ako sana maging 200 lang na Bicolana. Bicolana man, Bicolana. Bicolana lang. Bicolana lang yan. And sa online world, kaya Sir Noy, bako naman naning passion eh. Sa running source of Oo. income. Yeah, Ang talaga. YouTube, Ano na ang siya? Facebook, kapag monetize ka, Oo, galing, no? makakompensate ang effort mo as content creator. And yun nangyayari yan because of the, sabi ta nga ni, ang credibility ni Boss Karepa, very high. Kaya talagang ang mga followers niya, nagtutubod sa iya, talagang ina-idolize siya. Yes, that And is correct. thank you, Boss Karepa, saro yan sa saro ka sa pinaghahangaan Yes. talaga Yeah. ang mga Tama po Bicolano. And Sir Noy, dito man may iwasan na pag-abot sa pagiging content creator, igwang may mga taong nagsasabing maray, igwang may mga taong That's nagsasabing true, that's true. You cannot avoid that. Yes. Yeah. So, boss, paano mo po na-handle ang mga bashers sa Facebook, sa Ano YouTube? lang, sa akin, parang sanay na ako eh. Kumbaga 5 years na ako nag-vlog. Noong una, mahirap. Sa bago ka pa lang, like nga sabi ko, bago ka pa lang, may nagbabash na sa'yo. The more na mas lumalaki ka, the more na mas dumadami din sila. So welcome ang bashers, ha? Normal lang. Hindi It's naman normal. hindi naman maiiwasan. Hindi maiiwasan. So, parang pinaka the best, nung una kasi nung sa Facebook, wala pang mga, hindi mo pwedeng i-hide yung mga comment o ano. Ngayon, marami nang upgrade yung Facebook, YouTube filter na, out mo na. pwede ka na mag-type ng words na ayaw mo makita sa comment section. Parang ganun. So, yung mga laging kino-comment nila, inaalis ko na lang. Parang ganun. Oo, kasi kung puro man talaga negative, di ba, pero pangit man. Pangit na. Nahahawa din yung iba, nahahawa yung ibang mga. Oo. Saka, ang negative talaga, siguro, because of, siyempre, may mga vloggers, may competition, di ba, may iwasan. Dito man aram kung say talagang nagagigibo ka yan, di ba? Oo. And importante na hiling ta na ang followers mo mas nagdadagdag. Because mas gulping nagtutubod sa imo. And yes, Miss Ray? And may hapot pa kita kay Boss Of Karepa. course. Aside Kadakol pa sa- kita nga po to. Kada- Tungkol, bakulang sa pagbablog niya. Pagbablog. Malay mo, baka gusto mo magapot tungkol sa love life niya. Try na, ang pag-vlog Surprise! Ang mag-vlog, okay. So, Boss Karepa, aside po sa pagiging vlogger, ano pang yan ang pinagkakabisihan mo? Or full-time ka bang content creator? Sa ngunyan, full-time ako na content creator. Pero may mga ano rin ako, may business. Ganyan, siyempre may mga... Ano po ba yung business na yan? Mikoy's Pizza.
Wow! syempre, Uy, ang Mikoy's ating Pizza. Mikoy's Pizza, Achan ba? mga Or kaibigan. mananamitan ta ang Mikoy's Pizza. So, Sikat na yeah, sikat Mikoy's man siya Pizza. ng Pizza Hut. And Yeah. ang Mikoy's Pizza, ang Itong itong giant. giant. Giant pizza, sir. Kay Pero Boss first Carepa in pa lang Bicol yan. man po yan. Ano? Oo. Yeah, first in Giant Bicol. Pizza. Wow, galing ha. So yan, maliban sa content creator, business, tapos mga yan, family, yan lang naman, nandiyan lang naman. Pero basketball? basketball, as a part-time na lang ngayon sir eh. Kasi ano na eh, di ba, kumbaga busy na sa pagbablog. Right. Kumbaga full-time yung vlog, tapos iba, ano na lang, side. Oo. Ayan, so, Boss Carepa, bilang saro sa mga pinaka-followed na content creators, digdi sa Bicol, ano po ang mga tips or advice na may tatao mo sa satuyang mga gusto man maging content producers na arog mo po? Para sa ko, kung gusto nyo maging content creator, pero may ko lang sinasabi, pinaka the best way dyan is mag-start. Kasi pinaka mahirap gawin is mag-start. Kasi kung hindi ako nag-start, wala rin Boss Carepa ngayon. Parang gano'n. So pinaka first ever step is mag-start. Pag na-start mo na yan, dire-diretso na yan. Pinaka ano kasi ng iba, takot, maraming rason, wala akong camera, wala akong ano, walang studio. Nagsimula ako mag-vlog sa cellphone ang gamit ko. Wala, cellphone din ang edit, cellphone lahat. Tapos nung kumita-kita na rin, tsaka ako nag-ano ng camera, ng computer. One-man team ka po ba? Ikaw nagabos na One-man team. Until now. One-man team. oo. Pati sa pag-edit. Artista, ano, lahat. Okay, artista, edit, script, lahat. Oo. And just imagine, sinabi ni Boss Carepa, nag-start siya sa cellphone na Cellphone mic. lang. So it's raw lang talaga. Pag take mo ng video, pato na agad. Yung mga ano pang cellphone, yung mga ano pa, yung, Hindi pa yung iPhone, hindi ano? pa maganda yung camera. Basta, ang importante kasi doon, yung content. Yes. Hindi naman yung ganda ng camera. Extra, ano na lang, dagdag na lang pag maganda camera mo. Pero ang pinaka-importante doon is yung content. Yun, mag-start lang. Kung gusto nyo maging content creator, mag-start lang kayo. Kasi dyan yung matututunan lahat. Kasi gusto kasi ng iba mag-start. Tapos bukas sikat na, walang ganun. Parang, so, yun lang. So, yun. And tama, mag-start, sabi nga ni Boss Carepa, mag-start lang tulos, dahil magduwa-duwa. Dapat basta importante, si content mo na medyo magayon. Ayun, And saka dapat- pasok siya duman sa sinabit ang mga criteria. And ang mga sa vloggers bago. ba, Kuya Noy, may mga kanya-kanya man yung audience. Yeah, that's true. So, igwang lifestyle, beauty, hahanapin mo man talaga ang, Comedy, ang audience. Yes, tama ka dyan, Sir Noy and Miss Rain. Kaya para duman sa mga gusto talaga mag-start, kunyari, hobby ninda or dream ninda, please, mag-start ka mo. Yeah, Puon na ka mo. Okay lang yan kung garo sa puon, nagpaplano pa lang ka mo, di ipanindo masyadong aram kung ano pa ang gigibuhon. It is a learning process. Di ba? Yes. So just start. You'll never know if you never try. Yes. Kaya Tama. magayon tong wisdom from Boss Carepa na siya nga ning Boss Carepa ngo niya na dakol ng followers and viewers. Nagpuon man siya sa puon, starting from zero daw talagang nagdadalan pero hilingon nindo ngo niyan an inspiration to everyone, especially to the youth. Kaya ngo niyan Boss, ano man na nga abangan mo pa sa imo? May mga future projects ka ba na kaabang-abang o pwede mong i-plug sa sato yung mga viewers? Actually, wala pa namang ano. Pero, more on ano lang ako, dun sa dati kong laging content ginagawa. creation lang Like, talaga. sa tatlong bagay lang kasi ako, sir, nakafocus. Sa comedy. Pag gumawa ko ng video, I'll make sure na yung mga followers ko is makapasaya ko, makapatawa, di ba? Or, makaka-relate sila sa video. Pangatlo is may maidi-deliver ako magandang message. Kung may gusto akong message, doon ko dinadaan sa video. So, doon lang ako nakafocus sa tatlong yun. And continue lang sa paggawa ng video and continue lang sa pagpapasaya ng mga Bicolano. Nice. Ang Boy Lado, tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy ang buhay nila. Ayan ang character na hindi mawawala sa akin. Tuloy-tuloy lang. Ako siguro ma-start naman sa aga. Mag-diet. And since yaw naman si Boss Carepa sa show, haga din naman siyang message. Ano man po ang matatao mong message sa Marahay na Buhay with Kuya Noy, as in sa yung mga listeners and audience? So, sa kapos po na nagdadala ng Maray na Buhay Kuya Noy, i-follow nyo ang page, subscribe kayo sa YouTube, and subaybayan nyo kasi marami pang mga ibang may invite dito, di ba? And may matututunan kayo, mga ganyan. So, suportahan natin, lalo na si Sir. Salamat. Oo. Yay! Thank you. Thank And you so much, siguro, kung anong tanamon ng opportunity, i-invite naman si Boss Carepa duman sa ilo-launch ta na mention ta sa bago. Yes.
Pero atyanta sasabihin ng details kadto sa magiging guest ta. Hopefully, special guest si Boss Carepa. And Boss Carepa, thank you so much sa imong oras para dito sa Tuyang Show, and we wish you all the best. Thank you, sir. We will support you also. Yes. So ayan mga ka-MBN, ngunyan nahiling tanan na feature tan sarong sikat sa mga vloggers sa Bicol. So malay mo, dakol kitang mga vloggers and social media influencers sa Bicol. So malay mo ika na ang sunod na ma-feature. So sabi nga ni Kayan, just start and you'll never know kung saan ka madadarakan sa iyong skill and talent. That's So true. just believe in yourself, magpuon ka lang, and let's see. Okay, ako mapuuna ha. Mag-diet. Mag-diet ako mag-vlog. Nakakadyan, Miss Rain. Kaya as a way of giving thanks to Boss Carepa for accepting the invite to here in our show. Yes. Here is a little thank you token from Soledad and Borahat. Borahat. yes, Borahat. Sa Borahat, wow. Thank you so much. Borahat, tama-tama, mahilig Thank you so ko na si much. Boss Carepa naman sa Borahat. Pero permi dyan. Pero permi Ako na duwang banggian ako duman, si Attorney Ryan, pilmi kami nga on duman, kaya antula ko, nagpaparadakula. Thank you. Ayan. Kaya dakula pong pagpapasalamat min sa imo, Boss Carepa. Dakol ka ngunyang napaugma sa to yung mga viewers. Yes. So hello po sa mga live viewers ta dyan. Comment po kamo kung ano si mga nagustuhan nito sa segment ang ngunyan. At dahil dyan, dakol pa po kitang mga featured segment na ibibida. Kaya, di po ka mo maglipat ng channel na mabalik pa ang Marahay na buhay with Kuya Noy! Looking for a swift and dependable internet connection? Discover the seamless process with SVM Marketing Solutions, the trusted distributor of PLDT Internet. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Select your preferred plan, fill in your information, and click Submit. Just one valid ID needed. It's that straightforward. With SVM Marketing Solutions, applying for PLDT Internet is a breeze. Discover a culinary journey like no other at Soledad Restaurant. Indulge in the rich flavors of Filipino, Spanish, and Bicolano cuisine, meticulously crafted to tantalize your taste buds. Planning a special event? Soledad caters to all occasions, ensuring your guests experience culinary delights they won't soon forget. Make your reservation today by calling 0919-073-7394 or message us on our Facebook page. Have it all at home. Introducing the new Fiber Unli All 1399, Unlimited Fiber, Unlimited Entertainment, Unlimited Mobile. Apply now. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Marahay na buhay with Kuya Noy! Nagbabalik po ang MBN, and para po sa satuyang beneficiary kang Wish Ko Noy segment, dalanan ta po iniyo. Bueno, pero nabasong na po. Mabulo kalsada, kang inot po, para karne ako. Station rin ako na kaili. Kung ano na, last year. Ngunyan po, na naoperahan na kamo, kamusta na po ang pag-iling po ninyo? Okay naman po. Sa kuyan na maray naman ang sa kuyan pagbiling. Nakakamaan naman yung tultol. Sa kasarupa po, mas kuya naman ang sa kuyan nila. Kaya lang medyo
ano-ano pa talaga nuluwa pa ang mata ko. Nagpapasalamat pa ako kay Kuya Noy sa tabang niya sa sako na kung bako sa iya, kung makakain ng araw kanina yung kuyan ko sa kasaropa, mas nagpapasalamat ako sa iya dahil kadakot siyang natatabangan na tao. Kadakot siyang natatabangan na Diyos na parehas ko. Di ka talaga napapagasa sa imong pagtabang, Kuya Noy. Dagos-dagos kita, Miss Iris. Yes. Kaya man habang nagahaloy ang sa tuyong programa, mas kadakol ang tatawan mo ning paglao. Yes. Tama ka dyan, Miss Iris. Paglaom, kaugmahan, asin inspirasyon ang dala ni Kuya Noy para sa Satuyang Gabos. Dakol pa kitang inspiring stories sa pagbabalik yan kan Marhay na buhay with Kuya Noy! Looking for a swift and dependable internet connection? Discover the seamless process with SVM Marketing Solutions, the trusted distributor of PLDT Internet. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Select your preferred plan, fill in your information, and click Submit. Just one valid ID needed. It's that straightforward. With SVM Marketing Solutions, applying for PLDT Internet is a breeze. Discover a culinary journey like no other at Soledad Restaurant. Indulge in the rich flavors of Filipino, Spanish, and Bicolano cuisine, meticulously crafted to tantalize your taste buds. Planning a special event? Soledad caters to all occasions, ensuring your guests experience culinary delights they won't soon forget. Make your reservation today by calling 0919-073-7394 or message us on our Facebook page. Have it all at home. Introducing the new Fiber Unli All 1399, Unlimited Fiber, Unlimited Entertainment, Unlimited Mobile. Apply now. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Marhay na buhay with Kuya Noy! Nagbabalik po ang Marhay na Buhay with Kuya Noy. Puya na po ang Satuyang Maswerteng Nanggana last week sa Satuyang Episode 6 Trivia Question. Mga kadistrito, ini ang maswerteng nanggana ng 3,000 pesos sa Satuyang Episode 6 Trivia Question. Congratulations, Aiza Albino! Mga kadistrito, ini ang maswerteng nanggana ng 500 pesos na nag-share kan Satuyang Episode 6. Congratulations po, Roberto Ayan Alabat, G. Serdon, Marie Cris Bornales. Halaton lang po ang apod kan MBN staff para sa pag-claim kan sa indong prizes. Para man sa mga gustong manggana, padagos lang na magtutok sa Marhay na Buhay with Kuya Noy. Hello, my name is Camille Bruniola de los Santos from Barangay Santa Cruz, Ocampo. Dakulang tabang po uning napanalunan ko sa trivia episode number 5 para pandagdag po sa needs kang mga chikiting. Maraming salamat po, Kuya Noy. Naway dakul ka po pong natatabangan. Hashtag Marhay na Buhay with Kuya Noy. Dahil iba magpadangat ang MBN, this episode ugwa pa kitang top 3 fans na manggagana.
ning 500 pesos worth of a gift certificate from Angena Trading. And syempre, special thanks to Sir Simon D. Kuya Simon, thank you so much po. And ang first winner, ngunyan, tadadadan, number 1, si Miss Mary Grace Flores Dalde. Yan. Congratulations. Mary Grace. You will get 500 worth of gift certificate from Angena Trading. And ang number 2 na nanggana, you see, Efren Rivero. Taga sa Indaw Sindan. Siguro sa susunod, ilaan ta rin kung taga sa Sindan. Yes. And ang number 3 is Ruel Aven Baidal. Congratulations. Alright, Winning congratulations. 500 worth of Okay. And ulitin ta, pwedeng si mga names ninda. Si Miss Mary Grace Flores Dalde and Efren Rivero and Ruel Aven Baidal. okay, 500 pesos worth of a gift certificate from Angena Trading. Thank you so much, Kuya Simon. Yan. Thank you so much po and congratulations sa tuyang mga ka-MBN na nagana. Patuloy lang po kamong magtutok para more reason to smile and enjoy the summer. Takadakol pa kitang Yes. mga papremyong itatao mga ka-MBN sa satuyang mga listeners sa radyo. Pwede man kamo manggana kaya dangugon nindo ini. Yes, thank you, Miss Iris. Kuya na mga ka-MBN, ang pinaka-aabangan nindo na Episode 7 Trivia Question. Wow, okay. Sige daw. Ano? Pwede ba ako dyan mag-text? Pwede. Gura nang gaganahon? 3,000 pesos. Wow, 3,000 Alright. pa yan mga ka-MBN, kaya mag-participate ka mo. So here's the Alright. question. Ano ang pangalan kan sa tuyang guest na vlogger this episode? A. Boss Carlo. B. Boss Carepa. Or C. Boss Carding. Again, Okay. ano ang pangalan kan sa tuyang guest na vlogger this episode? A. Boss Carlo. B. Boss Carepa. Or C. Boss Carding. Una kung may may sipa, Boss Omar. Boss Omer po pala. Di na yan, sir. Di na, okay. So, abangan po ninyo duman sa nasabing question. Please text lang. Yeah. So to win the cash prizes, just type sa satuyang episode link your name, space address, space contact number, space correct answer. Ulitin na Alright, po. yes. I-type lang po ang sa indong name, space address, space contact number, and space the correct answer. Okay. Alright, so kung igwaman kita sa mga text, of course, sa satuyang mga listeners sa radyo, you can also join sa satuyang trivia question. Just text your name, space address, space contact number, space correct answer, and send it to 0998 Alright. 562 9923. Oh, that's 0998-562-9923. And shout out man kay Manager Rondon Enon and kay Kuya Jeff. Thank you sa Indondoa. Yes, and natapos na naman ang satuyang sarong iribanan. Salamat po sa satuyang mga viewers, listeners, and syempre sa mga ka-netizens. And ang satuyang mga ka-distrito, salamat po sa Indonga Boss. And see you all next week, Giraray, sa programang Sa Indong Istorya, Ang Bida. And programang Strictly Good Vibes Only. Programang Mataonin Inspirasyon, Asin Motibasyon. Programang madangog sa indong boses as in opinion. Programang mapagiramdam na dapat pirming marhay asin totoo para sa marhay na buhay. See you all next week. Digdi lang yan sa Marhay na Buhay with Kuya Noy. Oras na, yaon na, ang satuyang barkada. Idolo, mabuo, para siyang amigo. Yan na nonoy magtuto, an sa tong amigo. Sa Karahayan kan tercer distrito. Okay, si Nonoy magtuto, katuwang siya sa progreso. Dakol siyang magigibo para sa tercer distrito. Marayan sa iyang mga plano, kauswagan
distrito, doon ay magtuto ang duyugan ta. Okay, si Nonoy magtuto, katuwang siya sa progreso. Dakol siyang magigibo para sa tercer distrito. Marayan sa iyang mga plano, kaos magal pag-asenso, magkasararo na kita ngunyan. Uyan na, Nonoy magtuto na sa tercer distrito. Nonoy magtuto na sa tong amigo. Nonoy magtuto na siya sincero. Nonoy magtuto na maray sa negosyo. Nonoy magtuto na siya aprobado. Nonoy magtuto na kita maasenso. Nonoy magtuto na sa tercer distrito. Nonoy magtuto na sa tong amigo. Nonoy magtuto na siya sincero. Nonoy magtuto na maray sa negosyo. Nonoy magtuto na siya aprobado. Nonoy magtuto na kita maasenso. Nonoy magtuto na sa tercer distrito. Nonoy magtuto na sa tong amigo. Nonoy magtuto na siya sincero. Nonoy magtuto na maray sa negosyo. Nonoy magtuto na siya aprobado. Nonoy magtuto na kita maasenso. Nonoy magtuto na sa tercer distrito. Nonoy magtuto na. Looking for a swift and dependable internet connection? Discover the seamless process with SVM Marketing Solutions, the trusted distributor of PLDT Internet. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Select your preferred plan, fill in your information, and click Submit. Just one valid ID needed. It's that straightforward. With SVM Marketing Solutions, applying for PLDT Internet is a breeze. Discover a culinary journey like no other at Soledad Restaurant. Indulge in the rich flavors of Filipino, Spanish, and Bicolano cuisine, meticulously crafted to tantalize your taste buds. Planning a special event? Soledad caters to all occasions, ensuring your guests experience culinary delights they won't soon forget. Make your reservation today by calling 0919-073-7394 or message us on our Facebook page. Have it all at home. Introducing the new Fiber Unli All 1399, Unlimited Fiber, Unlimited Entertainment, Unlimited Mobile. Apply now. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph.